Hey guys! Welcome back to my channel. This is Tita Lavinia of Titas of Pageantry, and for this episode, we will talk about the beginnings of Philippine pageantry via the Manila Carnival and the illustrious Manila Carnival Queens. So please make sure you stick around. Please make sure to subscribe as well as hit that bell notification button for your weekly pageant fix. Hello! First of all, Happy Easter sa inyong lahat. Dapat sana tapos na tayo sa community quarantine, pero medyo nadagdagan pa ng mga 2 linggo. So sige, laban lang para naman to sa ma-prevent natin kung ano pa yung mas ikagagrabe nitong COVID-19. At mukhang wala naman na rin tayong magagawa. So, I was actually trying to look for ways para medyo maiba naman tayo dito sa Tita Lavinia channel. Binasa ko rin naman yung mga suggestions ninyo dahil wala tayong mga ganap senhanash ngayon sa pageantry. So, marami sa inyo nagsasuggest na let's go back in time. Kaso lang ayoko na kasi masyadong pag-usapan yung mga the usuals, tulad ng bakit hindi nakapasok si MJ, bakit hindi nakapasok si Gazini, bakit hindi nanalo si Miriam Kiambao, bakit na-dethrone si Oksana. These are the things kasi na parang nakikita nyo na sa ibang mga vloggers at sa ibang mga blog sites. So, ngayon, naisip ko na magbigay sa inyo ng something nostalgic because when I was doing my research, marami akong nakitang parallelisms sa nangyari in the past sa nangyayari ngayon. So, let's go back and really try to understand bakit nga ba patok na patok ang beauty pageants dito sa Pilipinas. Well, to be honest, the easy answer is I think that the United States and the Philippines has always had a good relationship with each other. We were colonized by the Americans and we have their culture and our traditions even up to this day. And I think that we're very welcoming with the Americans and I don't see any problem with that at all. Yeah, that's pretty good. Thank you. But there is actually more to the simple explanation na na-adapt natin yung mga culture and yung mga practices ng mga Americans when they came to the Philippines. It's actually a little deeper than that. But just to give you a little bit of a background, a lot of this research, matagal ko na tong pinag-aaralan noon. Kaso nung una kong nakita tong topic na to, wala akong masyadong materials to work with. I was a teenager when I first came across this particular topic in Philippine history. Medyo history buff kasi ako. So, one thing led to another, and at that time, medyo nag-uumpisa pa rin lang talaga ang internet. So, nag-antay pa ako ng mga ilang taon bago makakuha ng information. So, luckily, bago ako naging active sa Norman's blog, ang talagang pinupuntahan ko na blog site was a blog site by Alex Castro. Now, Mr. Alex Castro is Kapampangan, and he is a collector and a curator. So, una niya talagang nakita yung mga postcards ng mga Manila Carnival Queen sa Bangkok, Thailand. And I think that had something to do with the market culture of Bangkok. Kasi marami sa mga vintage items, not just from Manila, but in other parts of Asia, doon na naging bagsakan. So, siguro na-pick yung interest niya. And as of the latest material na nakita ko kay Mr. Castro, naka-amass na siya ng mga 4,000 memorabilia dedicated to the Manila Carnival Queens and the Manila Carnival na ngayon naka-exhibit sa Pampanga. And he also wrote a book about this. So, if you are interested to find out more, because there are actually more things to find out, please visit his blog. That's called Manila Carnival 1908 to 1931. So, yun ang naging primary material ko dito sa pag-uusapan natin ngayon. So, going back to the question, bakit nga ba naging patok na patok ang beauty pageants dito sa Pilipinas? So, we have to go back a little further. Towards the end of the 19th century and towards the beginning of the 20th century, alam nyo naman na sa history natin, nagpalit tayo ng colonizers. From Spain, na-acquire tayo ng Americans. But, ang nangyayari nun sa Europe, ang nangyayari nun sa America is nagiging popular yung mga tinatawag na mga fairs and expositions. Now, that was the
like a beginning of globalization in such a way, kasi ito yung mga time na nai-exhibit nila yung mga products at saka yung mga goods and services and I don't know, eccentricities ng iba-ibang mga bansa. In fact, meron tayong well-documented yung nandun sa London na ginawa sa Crystal Palace. Meron din sa Madrid, mostly art exhibitions. And meron din sa St. Louis, Missouri in 1904 kung saan kumuha sila ng mga tribes folks from the Philippines, mga Igorot, mga Aita, and then doon nila in-exhibit. However, hindi masyadong naging maganda ang reception nun sa Pilipinas. Maganda yung reception kasi dinumog sila sa St. Louis. Pero sa Pilipinas, parang may samaan ng loob. Now, yung atmosphere dito sa Pilipinas is that iniisip natin very welcoming tayo to the Americans, na lahat nilunok natin o lahat inadapt natin, but that is not necessarily true. Back at the time na kakapalit pa lang or kaka-acquire pa lang ng Amerika sa Pilipinas, syempre may sama ng loob ang mga Pilipino. Natalo rin tayo sa Philippine-American War kasi talagang pinupush natin ng independence, tapos mamaya voila, andito na ngayon ng mga Amerikano, anong ginagawa nila dito. So talagang may samaan ng loob. Kasi meron tayong gusto i-achieve, hindi natin na-achieve because of the turn of events. So inisip ng mga Amerikano, hindi naman pwedeng away-away na lang tayo lahat. So, there's this one guy. Ang pangalan niya ay si Captain George Langhorne. Now, si Captain George Langhorne, US Navy aide yan siya. Naisip niya, bakit hindi tayo gumawa ng fair o kaya ng exposition dito sa Manila? Initially, he was thinking of borrowing like 50,000 pesos sa government para gumawa ng pang-exhibit. Gusto niya sana dalhin yung mga Igorot dito sa Maynila para makita ng lahat. Syempre, medyo hindi komportable yung ibang membro ng assembly. So, ang nangyari, criticize yun kasi parang ginagawa mong savage yung mga tao. Nandito kayo sa Maynila nung time na yun. So, si Secretary of Commerce at that time, si William Cameron Forbes, he took over. Sabi niya, ayoko ng ganitong klaseng exhibit, hindi to maganda at hindi to magandang representation ng Amerika. So, ang ginawa niya, instead of a freak show, naisip niya, bakit hindi natin i-feature yung mga products ng mga provinces, bakit hindi natin i-feature yung mga produce nila. So, doon nagsimula ngayon yung concept na gagawa na lang sila ng Manila Carnival. So, 1907 yung unang Manila Carnival. Initially, dapat February 7 yun magsisimula, pero dahil nagkaroon ng cholera outbreak sa Manila, minove nila to ng March 9. So, kung tituusin, hindi naman talaga nalalayo dito sa nangyayari sa atin ngayon na nagmo-move ng mga dates. So, there. Pero, yung concept ng paghahanap ng beauty queens via the Manila Carnival Queen did not happen until 1908. At naka-jackpot ang Amerika dito kasi nakita nila kung ano yung naging gusto ng mga Pilipino. Gusto ng Pilipino yung fiesta atmosphere at meron talagang appreciation ng mga Pilipino sa kababaihan and sa beauty in general. If you go back to history, maganda naman ang standing ng mga kababaihan pre-colonial times. I mean, meron silang mga position in society katulad ng mga babaylan na talagang revered. Pagdating naman dito ng mga Kastila, although hindi ganun katunog yung mga kababaihan nun alongside the national heroes nung time na yon, alam natin na sila rin naman talaga yung brains and heart behind these amazing men of Philippine history. So, meron tayong appreciation at naka-jackpot ang Amerika doon kasi naisip nila, gawin natin to at kinagat din ng mga Pilipino nung time na nag-announce sila na magkakaroon tayo ng Manila Carnival Queen. So, katulad ng Binibining Pilipinas back in the day,
ang naging selection process nila is naghanap sila ng mga girls from affluent families. Ang talagang mga hinahanap nila, impeccable breeding, impeccable character, maganda yung educational background, may personality of course, and it wouldn't hurt kung meron silang financial capability. So a lot of these girls actually came from well-to-do families. So yan, kaso lang nagkaroon na rin ng medyo controversy nung time na yon. Kasi kung iniisip nyo, pure Filipinos lang ang mga nakakasali dito sa Manila Carnival Queen. So, definitely, nagkakamali tayo dyan. Kasi, pagdating dito sa Pilipinas, talagang accepted naman yung mga biracial girls. And there was this even one time na talagang ang naging reigning queen is a full-blooded American. So, ayan. Pero medyo nagkaroon din ng controversy. Hindi rin naman nalalayo dito sa mga chismis sa Philippine pageantry. Kasi, ang selection process nun, or yung voting process nun, as well as yung nomination process nun, nanggagaling sa mga magazines and newspapers. So, meron silang parang mga balota, tapos dun mo ilalagay yung name nung ino-nominate mo na kandidata, tapos dun nila itatali. So, it's like a popularity contest. Kasi nung nagkaroon sila ng issue kasi yung mga American publications na hulihan na nag-print ng mas maraming balota compared sa Filipino publication. So, ang ending, syempre, mas maraming boto, mas maraming balota, mas marami para sa girls nila. So, bandang huli, hinawakan na ng National Assembly. O, kita mo, ibig sabihin, pati yung gobyerno nung time na yun, involved na involved. So, ayan. So, ang maganda rin dito is hindi lang talaga nalalayo. So, kasi meron din silang mga engagements at saka meron din silang mga of course, pinapanalunan. Kung dito, sobrang iniiyakan natin ng dugo yung crowns ng binibining Pilipinas at sobrang inaabangan natin ano ba yung mga new crowns. Well, nung time na yun, ganun din. Kumuha sila ng master engraver and kumuha sila ng metal smith na talagang kilalang-kilala sa Pilipinas, di ba? Parang jewel dito. So, his name is Crispolo Zamora and ang ginawa niya is the Diadema de la Reina de Luzon. So, yun, by 1912, yun na yung crown na ginagamit nila. So, of course, rhinestones, pero it's sparkly. So, sino ba naman ang hindi gusto ng sparkly things? So, ayan. And, ang maganda pa dito sa carnival, kasi the Manila Carnival, marami yan siyang mga events, may mga parades, may mga military eclavu, pero ang highlight talaga nung Manila Carnival season is yung crowning ni Manila Carnival Queen. At every year, para yan siyang Miss Earth. Meron siyang theme. So, talagang bongga-bonggahan sila. Papakita ko naman dito, yung mga float, talagang push na push, pati yung mga costumes nila. So, may ibang theme, like for this one year, yung theme nila, very Egyptian. Sa next year naman, very Russian royalty with the hussars. Sa next naman, mga Siamese royalty, o kaya naman mga Roman. So, talagang meron silang pa-props and everything. At saka, everything is a really grand scale. At dinudumog ng tao yun. So, ayan. So, if you think na itong mga floats na nakikita natin in recent years, yung lava float ni Catriona, yung crown float ni Pia, kung akala nyo sobrang extra na yon, well, nagkakamali kayo kasi nung 1926, ang nanalo nun ay si Socorro Henson. When she arrived on top of a live elephant. O, diba? Talagang laban na laban. And there was also this one winner nung 1931. Itong si Maria Calao. Alam ko, kilala niyo naman yan, na naririnig-rinig niyo rin. Ang siste naman is, itong si Maria Calao, dumating din sa isang event na sobrang dami ng kanyang mga alahas at kailangan niya ng maraming security details. So, ang saya-saya lang kasi, you know, different time, pero actually very similar yung nangyayari dito. But, just so you know, kaya naman ang Philippine pageantry dito sa Pilipinas, maganda yung treatment natin at meron tayong respeto. It's because it's not as hoochie as other people are deeming it to be. Because alam naman natin na may criticisms when it comes to beauty pageantry. Isipin ng mga tao that it's objectifying women, that we're not really supposed to
be vulgar and sexy. But sa Philippines, may respeto ang tingin natin when it comes to beauty pageantry, because the beginnings of the beauty pageantry in the Philippines, eto yung hinahanap nila. And I lifted this from that blog site. Ang sabi, for a full year, she met presidents and foreign dignitaries. She was paraded, wined, dined, and honored with songs. So, diba? Very ASAP. She presided as an honored guest over countless carnival ceremonies, from street parades, coronation balls, shows, many theatrical in nature. Her presence in the affairs always drew adoring crowds who shouted her name as she passed by. Past winners and contestants became lawyers, writers, diplomats, actresses, wives of statesmen, and one even became a first lady. So, if you're going to look at what it represented back in the past, between 1908 to 1931, hindi rin nalalayo guys sa treatment ng mga beauty queens natin ngayon. May respeto tayo because nagiging stepping stone to for something greater. So, in a way, ganun din tayo ka-advance. Lalo na kung sinasabihan tayo ng ibang mga bansa na puro beauty pageant lang ang iniisip ninyo. Well, eto na yung deeper purpose nun. Kasi nakita natin yung potential ng beauty pageantry even back in the 1920s, back in the 1930s na, you know, way to empower women. So, ayan. At least ngayon ay intindihan na natin yung deeper meaning ng beauty pageantry dito. Pag medyo nalulungkot kayo, alam nyo naman sa uncertain times, sabihin nyo, relevant pa ba ang beauty pageantry? Well, eto ngayon ang sagot ninyo. So, in 1908, actually, dalawang naging reyna natin. Ang pinakaunang reyna dito sa Pilipinas is si Pura Villanueva Calao. And ang maganda sa kanya, ginawan siya ng GMA ng documentary. Ang tawag dun sa documentary yon, ang unang reyna. Sana mapanood nyo because it's really so interesting. Pura is a writer, and siya rin yung nanay ni Miss Maria Calao. Ayan. So, nung time na yun, dalawa ang naging reyna natin. Reyna del Occidente, yun yung sa West, and then Reyna del Oriente, yun yung sa East. So, ang naging co-queen niya was Marjorie Colton. Ayan. Now, in 1909, drinop na, diba? Parang dito lang sa Pilipinas, drinop natin yung Occidental Queen. So, naging Oriental Queen lang tayo. So, just like the Philippine setting, merong nakaka-acquire ng franchise, merong dinadrop, merong nire-retain. So, ganun din na naging labanon ng time na yon. 1917, full-blooded American yung nanalo nung time na yon kasi actually anak siya ng publisher ng Manila Times. Ayan, si Mila Fairchild. Pero nung 1926, ito medyo dumami-dami ang court. Just like dito sa Pilipinas na dapat stand-alone lang pero nagkaroon na siya ng maraming mga runners-up. So, yung mga runners-up nung time na yon, tinawag naman nilang yan si Miss Luzon, si Miss Mindanao, tsaka yan si Miss Visaya. So, ang nanalo dito si dalawa naging queens natin. Yung isang Carnival Queen at tsaka yung very first Miss Philippines na si Anita Noble. Now, si Anita Noble, i-mention ko na rin lang, kaya daw siya nanalo at kaya daw siya pinili kasi magaling yung kanyang manners pagdating sa ayun, yung table manners niya. So, importante guys, just like Binibining Pilipinas noon, talagang kasama sa training mo yung tuturuan ka on proper table manners and proper behavior. So, and hindi rin naman nalalayo, also in 1926, maraming nangyari. Apart from nagkaroon na sila ng Miss Luzon, Visayas, and Mindanao, yun din kasi yung time na nag-open sila ng delegates or ng candidates sa iba-ibang mga probinsya. Hindi nalalayo sa nangyayari sa Binibining Pilipinas ngayon at saka sa Miss Universe Philippines. So, meron ngayong provincial representation. And kahit na hindi ko na mention, apart from sa Manila Carnivals,
we have to understand na pagdating sa probinsya, may sarili-sarili rin silang mga carnivals doon, may sarili-sarili rin silang mga pageants doon. Kaya kapag titingnan nyo to sa wiki, kapag nag-search kayo, medyo malilito kayo, bakit merong galing sa Agusan, bakit may galing sa Sultan Kudarat? It's because kahit na hindi sila nanalo sa Manila, panalo pa rin sila sa mga probinsya nila. So talagang guys, widespread to. At hindi to basta-basta mawawala. Ayan. So, in 1928, ayan, medyo nag-adapt sila. Katulad din naman sa nangyayari ngayon, hindi na lang basta mga wealthy girls ang nakakasali. Because, according to Rodrigo Lim, he was a writer back in the day, and I also lifted this from the blog. Sabi nila, nag-open ngayon sila ng doors sa other types of Filipinas. The most beautiful Filipina will be chosen regardless of whether she is from faraway Sulu or the slums of Tondo. The humblest girl from the most secluded barrios has a big chance to win the honor as the daughter of the richest haciendero, so long as she possessed beauty of face, perfection of form, and accomplishment. So, ayan. Kung ano ngayon ang nagiging requirement at kung ano ngayon ang hinahanap ng mga organizers ngayon, yan din naman ang hinanap noon. At yung naririnig natin na hindi lang beauty of face, pati katawan, pati accomplishments, check na check yan. So, pag may magtatanong, ano bang naging edge ng Pilipinas? It's because noon pa lang naging practice na nila yan, na talagang hahanap tayo ng mga dekalibring kandidata. Ayan. So, when it comes naman to beauty and substance, yung pinaglalaban ngayon ng Philippine pageantry, noon pa lang naging konsepto na yan. 1927 pa lang, may mga carnival queens na tayo na nagsulong talaga na, wait, hindi lang kami decoration, representation kami ng Philippines. So, kailangan pati yung spiritual aspirations ng mga Pilipino, mai-represent namin. Kaya talaga, alam nyo, pagdating sa Philippine pageantry, guys, di ba minsan may nagre-reklamo sa inyo, bakit si kandidata ganito na dethrone, ang galing-galing naman niya, just because nag-post siya sa isang men's magazine. Kasi talagang, noon pa lang, pinangahawakan natin na pagdating sa Philippine delegates, dapat wala tayong sabit. Dapat wala silang maipipinta sa atin. Kasi dapat talaga magaling tayo pagdating sa conduct and good moral character. So, yun din naman ang mga hinahanap nila ngayon. But, beauty and substance, naipush yan noong 1927 kasi yan yung time na talagang nag-start silang mag-open up ng mga candidacies from the colleges and then the universities. So, there. Now, itong nangyari sa, it span for 31 years. Naitigil to, around the 1930s, medyo bumaba na yung interest pagdating sa Carnival Queens, pagdating sa mga pageants na ganyan. Kasi, alam naman natin na nagsisimula na yung gera, nagsisimula na ang World War II. So, natigil talaga tayo. And, one of the criticisms of, or at least the realization, just like what is happening right now, kung medyo napapatigil tayo, ano ba to? Relevant pa ba to? But back in the day, it was actually the first queen, Pura Villanueva, who said na, you know, after 31 years, dahil magkakaroon na rin ng gera nung panahon na yun, mas na-realize nila na the carnival was nothing more than a superficial attempt to divert Filipinos from the issues of American colonial rule. So parang naisip nila, medyo nagoyo yata tayo ng mga Amerikano, medyo na-divert yata yung attention natin for 30 years or 31 years. Parang inaliw tayo ng mga Amerikano without even realizing na ang dami na nilang mga ginawa dito sa Pilipinas na hindi natin natutukan kasi naaliw tayo. So, yun lang naman ang gusto kong i-mention sa inyo. There are other notable queens na I would love to have the opportunity to introduce to you. Pero tingnan muna natin kung kamusta ang magiging reception natin dito sa episode na to. But yes, this gives you a glimpse of how glorious Manila was. There was even
a mention of a character in F. Shunil Jose's Ermita. That's a book about Manila that he wrote. And ang sabi, napakaswerte ng mga tao na tumira dito noong 1930s at napakamalas na mga tao na hindi nila nakita yung glory of Manila. It was considered the Paris of the East. So sayang na sayang at it was probably super dazzling, mas dazzling pa sa mga ilaw ko at makikita talaga natin na talagang ang ganda-ganda ng Maynila nung time na yon at ang ganda ng buhay nung time na yon. So, if you enjoy this, if you have other inputs about this particular episode, please comment down below. And konting push na lang. Again, maraming salamat sa ating mga frontliners. At ingat lang guys. Maraming salamat. Goodbye.